Welcome back to my channel! And this is Julia again. For today's video, mag-unboxing po tayo ng kasurpresa na hadiah ng aking madam. Okay guys, let's go! Ayan guys! Sobrang na-excite ako guys, kanina pa. Kaya guys, let's go. Buksan natin. Hindi nila sinasabi sa akin na may pasurpresa pala sila sa akin. May gift sila sa akin. Sabi ko, hindi ko talaga in-expect na may gift sila sa akin guys. Sabi ko, ang in-expect ko lang po, bibigyan lang ako ng pera. Sabi, kasi dati, nung nakaraang Eid Mubarak kasi, binigyan lang ako ng pera. Yun, maliit lang naman. Pero, ngayon guys, nilagay nila sa box guys. Sabi ko, ano to? Sabi, sige na, buksan mo na sa itaas. Sige, ngayon, buksan natin. Na-excite ako. Okay guys, hindi ko talaga siya tinignan para din ma-surprise ako. Okay, hindi ko talaga to alam guys, promise. First time kasi sila hadiah sa akin kasi malapit na akong uwi, baka uwi ako. Pero na nila, gusto ko din mag-extend. Siya guys, nilagay lang siyang ganito guys, pero hindi siya binalot masyado kasi marami silang binigyan. Kaya diniretso na dito. Tapos, pero hindi ko tingnan kanina, dinala lang dito sa itaas ng kasama ko. Sabi, dito mo lang buksan. Tapos ano yun? Sabi ko, ano yun? Sabi ko, sige na, bilisan mo na trabaho dyan. Tapos halika dito, punta ka na sa itaas, buksan mo yun. Diba, buksan, tingnan mo yun. Ito guys, ito pala yun. Wala ka box ba? Alam niyo ba yung laman nito? Guys, my god, unboxing natin guys. Candies sa mga bata to guys. Binigyan nila ako ng mga candies. Yan guys, binigyan ako ng candies. Yan yung tawag dito. Yan. Yan stick. Ano tawag doon sa Pinas? Super stick. Yan. Yung mga chocolate lang at saka heart. Eid Mubarak sa lahat. Yan. Hindi ko alam kung ano to. Mga elk, mga bubblegum. Yan, nilagay dito. Itong isa naman. Ayun, tingnan na natin. Yun, ginawa. Ano kaya to? Wow! First time ko guys. Ayun! Pero, okay naman. Appreciate ko naman guys. Wow! First time nila magbigay sa akin ng ganito guys. Yung yung nagbigay nito guys, yung namili nito yung amo ng kasama ko. Tulog pa siya kasi wala siyang tulog kagabi, ako meron. Kasi siya, casting siya kagabi, tapos ngayon wala na kasi Eid Mubarak na nga. Ano pala to? Suotin natin guys. Char! Ito! Wow! Ganda na kulay. Ito yung gandahan ko sa mga ganito guys. Ayan. Wow, isusuot natin. Ito guys. Kanina pa ako na-excite. Binila sa baba para mabuksan ko itong box na ito. Kasi nakita ko lang. Sabi ko, ano yan? Sabi niya, sige na, bilisan mo ang trabaho dyan para buksan mo na doon sa itaas. Hindi ko alam mo. First time ko ganito guys. Hindi naman ako mahilig sa mga ganito eh. To si Jolie simple lang. Yung diretso lang. Walang ka-arte-arte. Diretso lang yung mga isusuot ko. Pero alam niyo naman yung mga pero mas may maganda pa talaga yung madam dyan. Magbibigay ng mas magaganda pa nito.
Pero at least, guys, binigyan nila ako ng ganito. Alam niyo, saya-saya ko. Sobrang saya ko. Worth it din naman yung pagod mo sa Ramadan. Hindi naman ako masyado pagod kasi, maglilinis lang sa mga dingding. Every year, maglilinis ako ng mga dingding every Ramadan. Kaya, alam naman nila na tingin nila pagod din naman ako. Pero, hindi talaga ako nagpa-fasting, guys. Hindi ako Islam. Pero, sasabay ako sa kanila. Pero, hanggang 12 night lang. Na ako dito, punta na ako sa taas. Minsan nga, pag masakit yung katawan ko, yung pagod na ako, pasagahin nila ako ng maaga para papuntahin ako dito at papahinga-hinga ba. Then nila ako, hindi na nila masyadong kinukulit si Julie. Sila nang bahala dyan, sila na magluluto para kain nila sa yung suhor, tawag nila sa alas 3 ng umaga. Yun, sila na magluluto. Pero ako lahat, guys, ng mga spices, na yan lahat, nakalagay na yan sa kusina lahat, guys. Sila lang lahat sila lang bahala magluto. Pero nandyan lahat. Pinalabas ko na lahat para sa suhor nila. Hindi na sila kakain sa 4 a.m. 3 a.m. kakain sila. Dapat mga 4. Ay, hindi. 2:30 yata. Kasi 3 a.m. hindi na sila kakain. Yan. Hanggang 6 ng gabi. 6 ng gabi. Bilog na araw, hindi sila kakain. Yan. Yun, guys. Isusuot natin. I-fit ni Julie. Ano kaya resulta nito? Ang ganda nito, guys. Sino pa gandang kulay, guys. Fair din siya noon. Diba? Yun, guys. Sabi ng mga bata, sige na, Julie, buksan mo na. Taari na. Halika na, buksan na natin. Sabi ko, mamaya na kasi may trabaho pa ako. Magawa pa ako ng tea at saka coffee ng matanda. Tapos, naghugas pa ako ng mga pinggan. Tapos, may nilabahan ba ako sa washing machine. Hayaan ko lang. At ngayon, pagkatapos ko, sabi naman ng amo ko, punta ka sa itaas kasi ang ingay mo. Lahat ng tao matutulog tapos ikaw gising. Kasi guys, puyat sila kagabi. Kasi parang hindi sila matutulog kasi Eid Mubarak nga ngayon. Yun, guys. I-fit na natin. Let's go. Ayan, guys. Nagising na yung kasama ko. Kambal na kami. Yan, pareho talaga kami, guys. Pareho kami binili kulay, tsaka lahat pareho talaga kami. Oh. Yan. Yung guys, nilagyan ko sa likod kasi tapos mataas siya, guys. Mataas. Hindi naman kasi ako masyadong magaganito kapag ako ay nasa labas. Mag-jeans lang ako. Pero pag magsimba siguro, yun kasi ang kalitan. Char, yun, guys. Bilbil lumalakas. Yan. Puti siya pa yan. Walang bilbil. Mga chinilas namin, guys, pare-pareho doon. Hindi kami naka-chinilas. Char. Mag-picture taking lang kami mamaya. Char. Charot. Yun, guys, kung nagustuhan nyo po yung unboxing ko na sorpresa ng aming madam, please like my video, share, and subscribe to my channel. Thank you, guys. Thank you for watching, everyone. Bye! Hanggang sa muli. Bye! Happy Eid Mubarak! Eid Mubarak! Happy Eid Mubarak to all Islam nating kapatid. Bye! I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylights.
She got the looks, the good. Oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo. Oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and you sounds alright, girl. I want nobody but you. I want nobody